nasira. Set assembly. So ang gagawin natin dyan, check natin kung ano yung magiging cause, bakit kailangan palitan sa mga ganun na pag unang start mo pa lang check pan brand. Okay, so ayan technique guys, hindi ko siya kayang ikutin. So, mga bago na yan. So check natin isa-isa yung mga pyesa. Sige. Isa dito. Hindi ka na problema kasi nakatumba na sa daan. Pagpalang araw, another client naman tayo na Toyota Innova na D40 engine. Okay, so gasoline engine po ito. So ang problema guys is maingay yung kanyang harapang bagi, tumutunog. So samahan nyo ako sa basic pointers tutorials kung ano yung gagawin natin, advice, tips para ma-address yung concern ng may-ari. So tara, let's start. Pasok. Okay, so ang main concern is unang start tumutunog, kik kik kik, gumaganon, tapos mawawala, tapos tumutunog ulit, kik kik kik, gumaganon. So yun yung naging main concern ng may-ari. So tingnan natin kung ano yung tawag yan, papalitan o ano yung pwedeng dapat gawin. Okay, so ang gagawin natin dyan is bakpasin muna natin yung buong belt para makita natin na manually yung kanyang sira. So tara. So ang ginawa na namin, so ano nangyari guys, natanggalan natin yung ano. So automatic alam na natin yan ang problema is yung kanyang pusher, motor pump, ang maingay. So yung belt tinanggalan namin, pati yung kanyang buong mechanism ng motor pump, pati yung kanyang tensioner pusher na set assembly. So ang gagawin natin dyan, check natin kung ano yung magiging cause, bakit kailangan palitan sa mga ganun na pag unang start mo pa lang. Okay, ito yung tensioner pusher na pulley na nagbibigay tulak doon sa serpent belt. So pakinggan natin guys kung ano yung ingay na marinig natin dito. Play. Mapapansin nyo yung ingay na nasa loob dito. Ibig sabihin na sira na yung mechanism sa loob ng tensioner pusher na to. So subject for replacement na to guys. So isa rin doon sa nagbibigay na ingay sa tuwing umaga pag-andar mo. And then ang pangalawa yung kanyang water pump guys. So makikita mo dito parang medyo alog siya. So pakinggan natin kung ano yung lakas ng alog ng loob ng kanyang mechanism ng water pump assembly. Okay, so yun po yung nagiging main issue. Once na hindi nyo po napansin yun na pag halimbawa nagtanggal kayo ng belt at hindi napansin ng mekaniko na gumagalaw yan, so akala nyo okay lang, magulat lang kayo, last touch yung mechanic, overheat na kayo, so kawawa na yung mekaniko. So kailangan talaga i-double check at para mapalitan lahat. Okay, and then lastly yung kanyang belt. So makikita nyo naman na ito yung nagiging cause ng squeezing sounds, so kailangan na rin palitan na once na nasira yung ibang mechanism. Okay, so ang gagawin natin guys, magkakabit-kabit na tayo ng mga parts. So brand new na talagang ilalagay natin ng mga parts, tensioner, toes at pulley, yan mismo, at yung kanyang water pump assembly. Okay, so ang gagawin natin yan guys, isa-isahin natin para makita nyo kung ano yung mga tunog na maririnig natin dito, kung ano ba. Okay, so kailangan siyang palitan talaga yung mismo yung serpent belt. Although medyo bago pa siya, pero dahil nasira yung mechanism, so papalitan talaga yan. So basic pointers pa rin, bibili kayo ng parts, Japan brand talaga kung maaari lang. Okay, pwede man Taiwan, pero kung maaari kung Taiwan genuine,
Pero nasanay na po kasi ako na Japan brand ang binibili ko kahit replacement. So matibay po talaga yan, naglolong last yan. So trusted and ano na po yan, proven. And then secondly is yung kanyang yung water pump na set assembly. So yung mga brand nyo guys, talagang setting yan, wala talagang play na maririnig dyan. So smooth na smooth ang takbo. Okay, so yun yung mga tirada na dapat mong gawin. Okay, at yung panghuli guys, yung kanyang tensioner 2-sear pulley, so which is yung tumutulak mismo sa kanyang serpent belt. So pakinggan natin yung setting kung okay ba yung ano nito, yung tunog o yung makakamay ba o hindi. Tara. So yan ang technique guys, hindi mo siya kayang ikutin. So matigas talaga to, may ikutin mo. Saka swabe yung ikot. Tigas, hindi mo kayang ikutin. Tigas So kaya brand new talaga siya. Power. Okay, so after nito magkakabit na tayo ng kanyang buong system. Hindi ko mabidyoan isa-isa pero makita nyo lang yung punto by punto, panalo na. Okay, yung kanyang water pump assembly, yung kanyang tensioner to pulley at yung kanyang belt. And then ipapakita ko sa inyo guys yung setup ng Toyota BB TI engine na yung setup ng kanyang serpent belt para magkaroon ng idea kung paano siya ikakabit. Okay, so tara. Okay, so ito na yung setup guys. So mag-start tayo sa tatawag na alternator. So makikita nyo guys yung belt nakasampay sa alternator and then didiretso yan sa steering. After nyan, iikot po yan papunta sa kanyang tatawag na idler bearing, and then after that sasampa naman yung kanyang belt papunta naman sa water pump. Okay, and then didiretso naman sa may aircon, sa AC compressor. Tapos iikot na naman yan sa may idle bearing na naman, papatong na naman siya doon, and then bababa naman siya sa kanyang main crankshaft pulley, and then didiretso na sa kanyang idler tensioner 2-sear pulley guys, yung pinalitan natin na parts. Okay, and then didiretso na sa alternator. So ito po yung tamang setup ng kanyang Toyota Innova na BBTI engine gasoline. So yan po, kasi minsan pag nagkamali po kayo ng kabit niyan, basic pointers pa rin, pag nagkamali po kayo ng kabit niyan, mangyayari dyan, either mag-i-slide yan or magkakaroon ng tatawag na kakainin yung PK na ng serpent belt. Okay, so yun po yung mga basic pointers. Basic pointers pa rin, once na magkakabit kayo ng parts na may konektado sa water cooling system, especially yung water pump na tinanggal nyo, make it sure na silyado po yan pag kinabit nyo ulit. So ang ginagamit namin dito na yung gasket oil, yung rubberized na kulay white na talagang once na tumigas yan, nagiging yan po yan, rubber. So at dikit na dikit po yan. So sureball talaga na wala siyang natawag na leaking. Okay, dahil minsan hindi mo na pansin na last touch ka, so mechanic ka o nag-DIY ka, magulat ka na lang, nag-overheat ka. So dahil dito sa kinabit mo, may problema. Either water pump assembly na binili mo o yung leaking na nagmumula doon. So especially sa kanyang lips ng parts. Okay? So kakabit naman natin yung kanyang tensioner 2-sear pulley guys. So magkakabit kayo dito, make it sure din na wala naman siyang tatawag na mga maging cause ng leak o ano man. Dahil may tanong sa akin yun na one time about dito. So nagpalit sila, hindi nag-leak daw. So sabi ko baka water pump yan, nagalaw nila. So ito naman wala naman siyang connection sa kanyang sa water cooling. So ang connection lang nito is yung kanyang tatawag na pagtulak doon sa serpent belt para magkaroon ng higpit. Okay, yung kanyang belt. And then after that guys, pagkakabit pala kayo nito, tawag yan basic pointers pa rin. So kailangan meron kayong tools. So yung tools guys na ginagamit dito, so mabibili yun sa Shopee yan. So pakita ko sa inyo yung tools para maintindihan nyo kung ano yung ginamit natin dito. Dahil mahirap po ito gawin kung wala kang tools. Okay, so ito yung tools na gagamitin natin para malak natin yung serpent belt. Ayan po. So available po yan sa Shopee. Sa Shopee ako bibili ng mga ng mga tools at saka yung mga parts na legit naman siya. So depende na sa seller yan guys, kaya kailangan, marami nagsabi na daw may mali. So ang nangyari kasi niyan, nabibili nila yung mga pyesa o anumang kailangan nila doon is hindi nila binabasa yung description. So kailangan yan basahin yung description, tsaka yung mismo yung tamang sukat at yung lapad, yung laki, yung kapal. So doon po magkakaroon ng akmang sukat doon sa bibili mo na parts para hindi po kayo magkamali. Okay, so konting pasilip na yan guys. So kailangan meron ka niyan para hindi ka mahirapan magkabit ng mga yung ihigpit o magtatanggal ng serpent belt. Okay, so balik tayo guys, trabaho natin. Tara, let's go. Okay, so proceed na tayo guys, magkakabit na tayo ng serpent belt. So ang advice ko sa inyo is yung GP na Japan na brand, either genuine or replacement, basta Japan brand. Okay, so basic pointers pa rin, magkakabit kayo ng belt, make it sure na walang dumi yung mga piki ng mga tawag yan, mga pulley.
especially sa mga crankshaft kasi baka may mga dumi, so magkaroon ng problema. Okay, so kapit na natin guys, and then mamaya konti check na natin kung paano natin ikakabit yung system dito. So hindi ko mabidyohan step by step, mahalaga makuha nyo lang punto by punto para ako tinira, panalo na. Dahil medyo busy nga tayo guys. So sa mga nagtatanong sa akin about dito sa mga pinagbibili natin ng mga parts, so meron pong link dyan na makikita nyo na nakatag po yan yung yung product. So available po yan sa Shopee. Okay, so sige. Okay guys, so sa mga nagtatanong sa akin about sa parts kung saan pwede bumili, so meron pong akong tinag na products po dyan. So yung tools, yung kanyang tensioner toaster pulley, yung kanyang water pump, and then may iba pang mga parts na available sa Shopee. So sa magtatanong sa akin baka scam or hindi legit, so isa lang po yung masasabi ko, sa online po kasi kailangan alam mo yung alam mo yung company na binibilhan mo sa online, and then yung seller, at saka yung tawag niyan yung mismong quality. So ang technique po dyan para hindi po kayo magkamali pag order, baka sabihin mali yung inibigay sa inyo, kailangan nyo mong basahin maigi yung description, kailangan malinaw po yung sukat, yung kapal, yung lapad, kung ano mang kailangan na parts, kailangan sinusukat nyo din po yan actual bago nyo po i-compare doon sa description, kasi nasa description po yan maglalaban-laban yung tamang item na may bibigay sa iyo. Kaya nakadepende sa po yan sa presyo, makikita nyo may mga pare-parehong picture pero iba-ibang presyo. So doon na po yan maglalaro sa description. Okay, so kabit na natin guys yung yung serpent belt, and then check na natin kung ano mangyayari. Tara, let's go. Basic pointers pa rin guys, yung sinabi ko sa inyo kanina kung magkakabit pala kayo ng serpent belt. Ito yung makikita nyo, mali po yung pagkakabit ng sistema. So ipapakita ko sa inyo kung bakit mali, kasi nga tawag niyan yung serpent belt, once na kinakabit nyo na po yan, ang mangyayari dyan, kailangan na ang pinakahuling sabit is yung sa tensioner pulley o idler bearing, kasi nga wala na siyang piki, wala na siyang groove. So once kinabit nyo sa tawag yan sa steering or sa alternator, so mangyayari po niyan hindi siya sasabit. Okay, kasi nga meron siyang bukol. So ang gagawin nyo dyan is kailangan ganito. So once na na-push nyo na po yung gamit yung tools na ginamit natin, so huli nyo ikakabit guys is yung pinaka-ilalim yung kanyang idler or yung kanyang tensioner pulley. Para slide lang po yun, dahil wala pong makinis po yung bearing na yun. So ipapatong nyo lang siya. So ganun po yung pagkabit nito, ang tamang setup. Okay? Yun po yung mga basic pointers guys na kahit pa paano makuha nyo yung konting idea, especially sa mga nagdi-DIY at mga nagbabagong mekaniko. Okay, so try na natin guys, check na natin. Okay, so ayan na guys, yung kanina sinabi ko sa inyo yung timing setup na naka-picture. So ngayon ayan, makikita nyo yung belt nakapatong sa alternator, and then diretso sa kanyang steering, diretso sa AC, tapos sa idler, and then diretso sa kanyang tatawag na kanyang crankshaft pulley, and then diretso naman sa idler, diretso naman dun sa kanyang alternator. Okay, so ang gawin natin guys, okay na setup na, papanda rin natin yung makina. So basic pointers pa rin, pinaka the best is i-drawing nyo na lang guys yung kanyang belt kung paano nyo tinanggal. So lagyan nyo ng crankshaft pulley, drawing kayo kung ano mga marking ilalagay nyo dyan, para once na ibalik nyo yung belt, hindi kayo mahirapan. Dahil actually ako mismo, dinanas ko talaga yan, 3 oras ako nagkabit lang ng belt, halos sumakit yung ulo ko. Kaya ngayon nakuha ko yung technique. So i-drawing mo na lang para sure ball talaga, hindi ka mahirapan. Kahit hanggang ngayon guys, ganun ginagawa namin, i-drawing namin para sure ball, kahit alam na natin yung mga sistema. Ito yung pinakamadaling technique na hindi sinasabi ng iba. Okay, so check natin guys yung engine. Paandalin natin, tingnan natin kung okay ba yung tira natin. Tara, let's go. Ulimik na, no? Hindi ka ba tatahimik sa 15? 15 ba naman ininin mo? Okay, so yun lang guys. Maraming salamat sa inyo sa walang asawang suporta guys. So sa mga nagtatanong sa akin sa mga tanong about sa engine, so comment lang kayo guys sa ating comment section. So sikapin ko na ma-replyan lahat ng mga tanong nyo. Hindi man maubos ating pag-reply, pero mahalaga makagawa ko ng paraan at time, makapaglaan ako ng time para sa inyo lahat. So maraming salamat. Please share my video, subscribe to my YouTube channel. Bye bye and God bless. See you.